Ano ba ang gusto mo sa isang leader? Yung may konkreto at epektibong plano. Yung makikita mo ang sincerity at talagang para sa tao ang kanyang paggawa. Kaya ang labanan ng korupsyon sa ating bayan. Makatao, servant leader, may kamay na bakal, competent, may paninindigan, makadiyos, at may integridad. Ilan lang yan sa mga katangiang hinahanap ng mga Pilipino sa mga leader ayon sa isang pag-aaral na ginawa sa Ateneo de Manila University. Iba't iba ang background ng mga in-interview ng researchers. Ang importante dito sa study na to is ano yung mga nagiging pare-parehong sagot nila. Pero sa qualities na ito ba binabase ng mga Pinoy kung sino ang iboboto? Tignan mo lahat ng mga nahalal at meron kang tatlong kahon. Dinastiya, personalidad o celebrity, at yung talagang tungkol sa prinsipyo o plataforma. At kung pupunuin natin yung tatlong kahon na yon, anong kahon kaya yung hindi mapupuno? Anong uri ng leader ba ang gusto natin? Ayon sa research sa Ateneo, makataong leader ang isang quality na gusto ng mga Pilipino sa isang leader. Nakikinggan mo ang ibang taong may first-hand experiences ng imbalances sa community. Dapat alam ang mga karapatan at nararamdaman ng kanyang nasasakupan. Gusto rin daw nila ng leader na naglilingkod sa lahat at yung mga competent. So yung servant leader, parang ito yung katunayan na makatao siya. So pumupunta siya kung saan ang may kailangan. May malasakit, mararamdaman mo yung malasakit dahil sa action, no? Sa serbisyo. Pagiging competent ay pagiging sanay sa bawang muna sa bansa at kontrolado ang mga kailangan gawin. Pagiging responsable sa lahat ng iyong ginagawa. Ideal din na leader ang mga may kamay na bakal, ayon sa mga tinanong. Kapag sinabing may kamay na bakal, sila ang mga leader na kung tawagin raw ay mga strongman. Yung strongman rule, yung kanilang epektibong pag-project ng kanilang sarili. Unang-una, ako ang magdadala ng resulta sa mabilis at desididong paraan. No? Hindi ko to patatagalin, hindi ko to uupuan, hindi ko to tutulugan. No? Gusto rin daw ng mga Pinoy ang may paninindigan, may takot sa Diyos at may integridad o yung mga hindi kurakot at marangal. Ideal ang qualities, di ba? Pero ayon sa survey ng Pulse Asia, sa personality at popularity tumitingin ang karamihan sa mga botante, hindi sa karakter o ugali. Ang demokrasya natin ay nababaling minsan sa dalawang extremes. Boboto tayo ng dinastiya o boboto tayo ng artista? Sa Pilipinas, maraming celebrity ang nag-e-endorso ng mga kandidato. Marami ring celebrities, sila mismo ang tumatakbo. Marami rin galing sa mga angkan na ilang taon na sa pwesto kaya matunog na ang apelido. Maaaring may inconsistencies daw kasi sa utak ng mga botante kung ano ang mga qualities ng iboboto nila versus kung sino ang aktual na pinili nilang kandidato, ayon sa mga eksperto. Ang tawag sa inconsistencies na ito, cognitive dissonance. Nangyayari ito kapag may gusto tayong dalawang bagay o ideya na magkasulungat. Kung ikaw may cognitive dissonance ka, meron kang sariling way of resolving that, no? But we can see a lot of our voters na parang nakikita natin na may gap yung gusto nila at saka yung gusto nilang iboto. Nakikipag-usap din ako sa mga botante, no? Pinakamalungkot pag sinabi nilang, basta, basta yun ang gusto ko. So you resolve it in your mind by rationalizing. In their mind, gagawa nila ng parang explanation kung bakit ganon, di ba? Or sasabihin naman nila na di naman masama yung ginagawa niya kasi para din yun sa kabutihan ng mas marami. Ayon pa sa mga eksperto, malaking factor din daw ang disinformation sa social media sa nagiging behavior at pagpili ng mga botante ngayon. One of the things that I'm very concerned about is marami kasi talagang fake news. Sana suriin natin anong ebidensya na merong ganitong quality itong mga leaders, di ba? Ebidensya, hindi social media, TikTok. Ang makinarya noon ay guns, boons, and gold. Pero yung social media, kahit hindi siya letter G, isasama natin siya, no? Dun sa makinarya ng isang politiko para manalo, no? Sa isang eleksyon. Yung disinformation, kahit noon pa may propaganda na, sa tingin ko yung nature ng technology ng social media, no?
eh mas lalong nagpapalala, no, ng maling impormasyon at ng propaganda. Kasi lahat may access. May kasabihan nga, we get the leaders we deserve. Magkaroon tayo ng sarili natin na proseso, no, ng pagsisinsin sa mga kwalifikasyon para yung sinasabi natin ng mga gusto natin na qualities ng leader, eh talagang ma-reflect yon nung boto na gagawin natin sa Mayo at hindi lamang siya magiging wish list. Tayo yung makikinabang, tayo yung mahihirapan pag mali yung choices natin. Paalala, ang pipiliin nating leader magiging kapitan ng barko. So, sino ang pipiliin mo? Makiisa, makilahok, huwag sayangin ang iyong boto. Exercise your right to vote at tumutok sa mga balita at impormasyong ukol sa Halalan 2022. Ihahatid ng subok at mapagkakatiwala ang mga tagapagbalita. EMEA News Bureau Chief Rose Eclarinal and Senior Correspondent Maxi Santiago kasama ang buong puwersa ng TFC News. Dahil sa boto mo nakasalalay ang kinabukasan ng bayan. OF Vote, Europe, Middle East and Africa News Bureau Special. Ngayong March 26 na. Ako naman si Maxi Santiago. Kaagapay mula dito sa Middle East. Rose, may dalawang linggo na lang at aarangkada ng overseas voting. Babantayan natin yan dito sa Overseas Filipino or OF Vote Special Halalan 2022 coverage. Hatid ng buong puwersa ng ABS-CBN, the Filipino Channel, at mga tagapagbalita sa iba't ibang bansa sa Europa, Middle East at Africa. Panorin po natin ito. Sa unang pagkakataon, magkakaroon ng butuhan sa gitna ng coronavirus pandemic na naapektuhan ang maraming kababayan sa loob at labas ng bansa. Sa datos ng Statista.com noong January 25, 2022, mahigit 24,520 OFWs ang nagka-COVID. Ayon sa OWA, mahigit 800,000 kababayan ang napilitang umuwi dahil huminto ang maraming kumpanya at nawalan ng trabaho. Nahaharap pa rin ang mga migranteng Pinoy sa maraming hamon sa kanilang host countries. Patuloy pa rin ang mga reklamo ng pang-aabuso, illegal recruitment at human trafficking. Marami pa rin ang undocumented at walang trabaho. Sa kabila nito, pumalo sa record high, $31.41 billion ang remittances noong 2021. Mataas ito ng 5% sa $29.903 billion noong 2020, batay sa report ng Central Bank nitong February 2022. Ngayong taon, inaasahang lalarga na rin ang binubuong Department of Migrant Workers na pinamumunuan ni Secretary Abdullah Mamao. Kaya naman mahalaga ang darating na halalan dahil magpapalit ng bagong liderato ang buong bansa. Magagamit ng mga OFW ang kanilang impluensya para mag-push ng mga patakaran at proyektong magpapaangat sa kanilang kabuhayan at ng kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Sa datos ng COMELEC nitong February 28, 2022, may kabuuang 1,697,215 registered overseas Filipino voters sa buong mundo. Pinakamaraming botanteng OFW sa Middle East at Africa na may kabuuang 786,997. United Arab Emirates ang nagtala ng pinakamaraming botante sa gitnang silangan na sinundan ng Saudi Arabia. Sa Europe naman, may 153,491 registered voters. Pinakamarami ang Italy, sinusundan ng UK at pangatlo ang Spain.
Sa darating na April 10, simula na ang botohan sa overseas voting. Hinihimok ang lahat ng rehistradong overseas Pinoy gamitin ang inyong karapatan. Lumabas at bumoto, piliin ang subok na, ang may mahusay na track record, may konkretong programa ng pamamahala, at naninindigan para sa malaya, demokratiko at maunlad na Pilipinas. Magandang hapon po muli mga kapamilya at welcome sa ating special halalan coverage. At nagbabalik po tayo at kasama po natin ang ating EMEA Bureau Chief na si Ms. Rose Eclarinal mula sa London. Rose, kumusta ka na riyan? Hi, magandang hapon sa iyo, Maxie, at sa lahat ng nanonood ngayon. Napanood ko huling habol dito sa report on overseas voting. Makakasama natin ngayong hapon, syempre, para pag-usapan itong malalaking usapin tungkol sa overseas voting, live po mula sa iba-ibang bahagi ng Europa at Middle East, mula sa London, mula mismo sa Embahada ng Pilipinas. Makakasama po natin si Joffer Tacardon. Yes, at kasama rin po natin mula pa rin sa Europa, si Sandra Sotelo Aboy ng Barcelona, Spain. Rose, mula naman dito sa gitnang silangan, makakasama natin mula Dubai, United Arab Emirates, ang ating kapamilya na si Raquel Salinel. At sa Vienna naman, nandoon nakatutok ang ating kapamilya na si Hector Pascua. Maxi, marami ang katanungan tungkol sa overseas voting. Handa na ba ang mga embahada sa iba-ibang bahagi ng Europa at Middle East? Sasagutin natin yan, pati na rin ang tanong ng ating mga kababayan tungkol sa overseas voting. Makakasama po natin ang Deputy Chief of Mission ng Philippine Embassy dito sa London, si Ms. Renita Rodriguez. At ganun din po mula sa COMELEC, sa Manila naman po, makakasama po natin ang head ng overseas voting na si Director Sonia Bea Wi Lozada. At Rose, bukod sa kanila, ngayong hapon ito, may Philcom leader sa Saudi Arabia na makakasama rin natin si Kaveni Benacio Legazpi, Director General ng OFW Council of Leaders mula pa sa Jeddah. At syempre, a-update din natin sila dyan sa Europa, mga Pinoy groups talagang hindi maaawat sa pag-organize ng mga rally. Yes. Maxi, alam mo yung internet lang natin ang hindi maganda dito sa kinalalagyan ko ngayon dito sa London. Pero ang ganda ng panahon. Kaya ibabato ko na mula sa Embahada ng Pilipinas, kasama natin doon si Joffer Tacardon. Joffer? Magandang hapon, Rose at Maxi. Sabik at handa na ang ating mga kababayan para sa overseas voting na nalalapit na nga ngayong April 10. Ang tanong ngayon, handa na rin ba ang ating embahada para sa halalan 2022? Para sagutin yan at talakay ng iba pang paksa, makakasama natin ngayong hapon, live mula dito sa Philippine Embassy sa sentro ng London, ang ating Deputy Chief of Mission at Consul General, Ms. Renita Rodriguez. Magandang hapon po, Consul General. Magandang hapon, Joffer, at magandang hapon sa inyo, Rose and Maxi, at sa ating mga manonood. Consul General, mainit po ang takbo ng halalan ngayong taon base sa takbo ng kampanya at maging sa social media. Ang tanong po, gaano po kayo kahanda ang ating embahada para sa pagsisimula ng overseas voting? Puspusan na ang paghahanda ng embahada para sa nalalapit na halalan 2022. Mm-hmm. Andito na po ba yung ating mga balota? At saan nasa ang estado na po ba tayo? May kumpletong listahan na po ba tayo? Kasi postal po yung magiging proseso ng voting po dito sa United Kingdom. Naiiba kumpara sa Pilipinas at sa Middle East na face-to-face po, manual silang boboto at pupunta sa mga presinto. Oo, tama yan, Joffer. Ang method of voting dito sa United Kingdom at sa Ireland ay postal voting, exclusively postal voting. So, ating pinaalalahanan ng ating mga registered voters dito sa United Kingdom at Ireland na hintayin
ang kanilang mga balota by mail. Ipapadala ng embassy sa kanilang postal address. So, dumating na noong Miyerkules ang mga balota at kasalukuyan namin hinahanda ang ating mga balota para sa pagpapadala sa mga respective mailing addresses, postal addresses ng ating mga registered voters. Mm-hmm. Yung tanong lang po ng ang iba is kasi marami sa ating mga kababayan dito ay nandito lang sila para magtrabaho, kaya minsan pa iba-iba sila ng address. Ano pong mangyayari sa balota nila kapag po lumipat ang isang registered voters ng kanyang tinitirhan po? Salamat sa tanong ngayon, Joffer, kasi meron tayong isang mahalagang update sa pag-update ng address. Base sa bagong guidelines na inissue ng COMELEC, ang ating mga registered voters na nagnanais na mag-update ng kanilang address ay ay pinapaalalahan na namin na mag-email sa embassy ng mga sumusunod. A copy of their valid Philippine passport, a copy of a document showing proof of address. So ito po ay maaaring utility bill, maaaring credit card or bank statement, maaari ding driver's license na mayroong address. At ang pangatlo po ay isang duly accomplished OVF1 form na makukuha po ninyo sa link na nasa embassy website. So ito pong tatlong dokumento na to ay paki-attach nyo sa inyong email na paki-send po ninyo sa londonpe.voting@gmail.com. londonpe.voting@gmail.com. Tama. Oo, tama, Joffer. Nire-request po natin na sa body ng inyong email, sa body ng kanilang email, pakilagay ang mga sumusunod. Ang full name ng registered overseas voter at ang number, yung passport number ng kanilang valid Philippine passport, yung date of issue ng passport na ito, ng valid Philippine passport, at yung type of document showing proof of address. So kung utility bill, ilagay nila doon utility bill, credit card statement, bank statement, or driver's license. At ang pangatlo naman ay ang yung mismong updated address. So itong limang items na to, ilagay na nila sa body of email. So ang ating mga registered overseas voters na nanais na mag-update ng kanilang address, may do so until April 1, 2022. So ilang araw na lang po? Ilang araw na lang sa susunod na Biyernes na April 1. So importante po na kung kayo ay mag-update ng address na gawin ito bago mag-April 1. Ipadala po ninyo via email yung mga nabanggit kong mga dokumento sa londonpe.voting@gmail.com. So makikita po nila yung mga requirements po ba sa Facebook page ng Philippine Embassy, sa website? Tama, Joffer. In-upload na po natin yan. Meron pong halalan 2022 link sa mismong website ng embassy. Sa drop-down menu po ng Halalan 2022 link, makikita po sa Frequently Asked Questions, meron po tayong FAQs na nandoon. At nandun po sa Frequently Asked Questions, unang-una po yan, yung pag-update ng address. Pero within the same post and country ito, Joffer. So kung halimbawa, nag-move sila sa ibang bansa, ay hindi nasakop ng United States. So, pero kapag galing ka ng England, lumipat ka ng Northern Ireland, sakop ka rin po ng UK. Pero kapag lumipat ka ng Ireland as a country, hindi na po pwede. Kasi ibang country na po. Paano naman po, yung tanong po ng marami, kasi po sa Pilipinas, kapag buboto ka right there and then, ipapasok po sa voting counting machine yung balota, paano po yung casting of votes po na mangyayari dito sa United Kingdom? Katulad ng nabanggit ko kanina, ang method of voting dito sa United Kingdom at Ireland ay
postal voting, exclusively postal voting. So walang in-person voting po. Kaya ang mga ating mga registered voters ay hintayin po nila ang mga balota nila na ipapadala namin sa kanilang mga postal address. So saan po itatali yung ballots po, ma'am? Yung casting of votes po? Ipapadala ba lahat sa Pilipinas? O may sarili po tayong dito? Dito po mangyayari ang counting. So ang magko-coincide po ito sa counting sa Pilipinas. So magtatapos po ang voting dito sa Philippine Embassy sa UK and Ireland. Magtatapos po siya ng 12 p.m. sa May 9. May 12 p.m. UK time. Opo, kasabay kasabay ng pagsasara na 7 p.m. May 9 sa Pilipinas. Oo, which is equivalent to 12 p.m. UK time. UK time. Kaya magsasara po doon. Ipapadala nila sa ng ating mga botante ang kanilang mga accomplished ballots. I-mail nila dito sa atin. Or actually po, pwede rin yung personally i-drop off ang inyong mga ballots dito. Pero ang counting po, katulad ng nasabi ko kanina, ay sa mangyayari sa May 9. May 9. Sa May 9 po. Kasabay ng pag-count ng mga balota sa Pilipinas. Mm-hmm. Consul General, meron po atang katanungan ng ating mga kasama, sina Rose at Maxi. Yes, Rose at Maxi, may tanong po ba kayo para kay Consul General Rodriguez? Yes, good afternoon, ma'am. Magandang hapon po sa inyo. Thank you po sa pag-join o pagsama na ninyo sa amin ngayong hapon. Ang tanong po, mismo manggagaling po sa ating botante na katabi ko ngayon, go ahead. Siya po ay si Genoveva Sarmiento at palagi na po siyang bumoboto sa overseas voting. Pero ano po yung tanong ninyo? DCM, ang tanong ko po, kung hindi ko matanggap yung ballots voting, ano pong gagawin ko po? Okay. Unang-una po, magandang hapon po, Ms. Genoveva. Unang-una po, ini-encourage ng embassy ang mga voters na i-confirm ang kanilang registration by checking the certified list of overseas voters o yung tinatawag po nating CLOV. 2022, dun po sa nabanggit ko kanina na halalan 2022 drop-down menu na nasa embassy's official website na londonpe.dfa.gov.ph. Once na na-confirm po ninyo na nandoon kayo sa certified list of overseas voters, na kayo ay isang registered voter, at hindi nyo pa nare-receive ang inyong balota, by April 8, 2022, dahil magsisimula na po ang voting, ang overseas voting ng April 10. So by April 9 po pala, by April 9, kapag hindi nyo pa natanggap ang inyong balota, ay mag-email po kayo sa amin sa londonpe.voting@gmail.com. Okay. Ma'am, ang follow-up question ko dyan, hindi po sila pwedeng pumunta mismo sa embahada, kailangan po email lang? Opo, email po, kasi po kung naipadala na namin by post ang kanilang balota, wala na ang balota nila sa embahada. Kung yun ang question, na kung ang question ay kukunin nila in person. Salamat po. So by email po. Mag-email po kayo sa amin at atin pong aasikasuhin ang inyong ang balota ninyo. Okay. Meron bang katanungan naman po? Maxi, may tanong ka ba para kay Consul General Rodriguez? Yeah, Joffer, magandang hapon po, Consul General Rodriguez. Mula po rito sa Gitnang Silangan sa Kuwait. Alam naman po natin na, ma'am, na nasa kaligitnaan pa rin po tayo ng pandemya, na andyan pa rin po yung banta ng COVID-19. Ano po yung mga adjustments na isinasagawa ng embahada ngayong pandemic voting? Mas mahigpit po ba ang health protocols kung meron po kayong ipinapatupad ngayon? Conjen? Dahil po ang ating voting dito sa United Kingdom at Ireland ay postal voting, so wala pong social distancing problems na aming nakikinig
nakikinita. Sa counting naman po ng votes ay magpapatupad ang embahada ng mga measures katulad po ng social distancing at ang use po of face coverings or face mask dito sa loob po ng embahada. Na yan din po ang aming kasalukuyang ipinapatupad sa lahat ng aming mga kliyente na nagpupunta sa embahada even before the election period. Maraming salamat po, Conjen Rodriguez. Thank you po. Thank you very much. Ngayon po, at this juncture, kasama po natin ngayon from Comelec Manila, si Director Sonia Bea Wilozada. Siya po ang head ng Office for Overseas Voting sa pangkalahatan. Siya po ang ating makakasama ngayong hapon na ito para po bigyan linaw ang ilan sa ating mga katanungan hinggil sa overseas voting. Let's all welcome all the way from Manila ang alam pong head ng COMELEC po, ng overseas voting. Hello po at welcome to the special Halalan 2022 coverage po ng TFC News. Magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Magandang hapon po ba dyan sa Middle East? Kumusta na po kayo dyan? At kumusta na po ang ating paghahanda po sa overseas voting? It's like barely, parang 2 weeks na lamang po, magsisimula na po ang overseas voting. Mm-mm. So we're still in the thick of deployment, no? Actually, ang operations namin to deploy all the ballots are 24/7 na po. So meron po talaga tayong staff, personnel from the COMELEC on duty, just working to ensure that all of the ballots are deployed on time and makakarating po siya sa embassies and consulates worldwide on or before po ng April 10. Okay po. I guess Rose is okay now. Rose, are you okay now? Hapon po, ma'am. Ang tanong ko po mula dito sa London. If you can hear me, naririnig niyo po ba ako? Yes. Okay na, Rose. Yeah. Okay. Ma'am, kumusta po yung kahandaan po ng mga embahada sa iba-ibang bahagi po ng Europa at ganun din po sa Middle East? Ano po yung mga lugar na nakakuha na po o na naka-receive na po ng mga balota? Based on our deployment, mostly po ang inuna po talaga naming pinadala is really yung Europe po and Middle East. So as confirmed po by Conjen Rodriguez po, natanggap na po nga nila. Inuna din po namin yung mga medyo madami, no? Hong Kong has confirmed receipt, and then some areas po, I think Middle East, halos lahat po ay nakakatanggap. Except for some areas po na medyo mahirap, no? Yung pag-deploy ng ballots, like yung si Damascus, yung may mga security concerns, no? Yun lang po yung ano, but everyone is working very hard to get the ballots out. The ballots and the equipment, no? Ito yung VCMs na binanggit kanina to all the embassies and consulates in time. We just want to assure also the voting public, especially those overseas, na hindi naman po by sea, no, ang padala namin. Everything is sent out by air cargo, and we really are working around the clock to get it over to you in a timely manner. It's just that since COVID nga po, if napansin nyo rin po, naging mas less frequent, no, ang flight schedules, and medyo naapektado talaga ang logistics industry. So ito po yung mga adjustments that we are working with. But rest assured, we are really working hard to send you all the election materials. Okay, Maxi? Yeah, Director, may tanong lang po ako, no? As you have mentioned, you are trying all your best to distribute and have those election paraphernalia arrive on time, lalo na po dito sa Middle East, dahil nandito po yung talagang malaking concentration ng mga overseas voters. At yun na nabalitaan natin, last week ay nagkaroon na po ng training yung ating mga, yung mamamahala po sa ating overseas voting. Base po sa ating karanasan,
medyo a bit late kasi before it used to be siguro din dahil sa pandemic, kaya medyo na late po. So, sa ngayon po, masasabi na ho ba talaga nating handang-handa na po yung ating mga kawaninang mga embahada at konsulado po? At ano rin po yung mga challenges na inyo pong na-encounter, lalong-lalo ho ngayong panahon ng pandemya po, pagdating po sa implementasyon ng overseas voting, at ano po yung mga hakbang na inyong ginawa para po ma-resolve yung mga inyong mga issue na inyong that you have encountered along the way, Director? Yes, it is really a challenge. It's not just a challenge during the preparation, no? The challenge for during the COVID pandemic upon us. Hindi nagsimula pa yon during the registration period, no? Medyo limitado ang pagpunta sa embassy because of yun nga social distancing requirements. And at the beginning talaga since last year, we really wanted to stick to our timelines. That's why when the rules and regulations regarding voter registration came out, we really wanted to stick to the September 30 deadline. But because may tendency nga talaga ang mga Pinoy na last minute, and there was really a clamor, no? It was extended for 2 weeks until October 14. But that had a very impact, no? Had a very significant impact into our timelines. Kaya naghahabol po kasi talaga kami. That alone, yung 2 weeks, had a significant impact in our preparations down the road. Kasi yung pag-print po ng ballots, yung pag-prepare po ng mga configuration sa machine, yung pag-procure din po ng mga items, allocation, mga ganun po. Lalo na po talaga sa balota, base kasi sa batas, ang pag-print po namin ng balota has to be or has to match the exact number of registered overseas voters, no? So if you extend that, mas na-extend din at napapatagal yung mga preparations nila. So this is something that I really want to impress upon all those who were clamoring or wanted to register even at this point, no? That we could not accommodate anymore because yung timelines din po sa batas at saka yung logistics needed to were very detailed. Kailangan namin po siya sundan. We did our best and in fact I think a lot of the posts have already confirmed, no, that they received the ballots. So yung adjustment po syempre sa amin, we really strive hard to deliver and to ensure that all the election materials get to you in time. And the training naman po, it's a bit delayed, but we will have yun naman po ang isang innovation, no, na introduce sa atin sa gitna ng pandemya. It's the use of mga online modules. So we do have a learning management system or platform where our election poll workers overseas, not just overseas, no, actually ginagamit din po siya ng mga guro dito sa Philippines to brush up, no, and also to learn how to perform their duties, no, as electoral board members. So yun po, no, that's one of the innovations naman na sanay tayo even sa mga school na mag-online, may modules na kailangan i-complete. Ganun din po ang naging hakbang or naging initiative po natin sa training for our overseas poll workers. Maraming salamat po, Director Lozada, sa inyong mga impormasyong na pinasa po sa amin. At least we are relieved to know that ayun, talagang handang-handa na, lalong-lalo dito sa gitnang silangan. At syempre, maging sa Europa at may mga ibang bahagi din ng Asia na kung saan, sa Asia Pacific, na kung saan marami din po tayong mga overseas voters. At mamaya po, babalikan po namin kayo muli. Magbabalik po tayo para po sa pangalawang bahagi ng ating special coverage, Overseas Filipino Vote. Noong 2016,
Mainit na pinaglabanan ng posisyon sa pagka-vice-presidente. Viral ang speech nila sa mga debate. I will apologize for any wrongdoing that I may have done, but I can only apologize for myself. The last man standing is a woman. Spare tire o pamalit lang ang makalumang imahe ng vice president. Pero maraming administrasyon na rin ang nagbigay ng mas malaking papel sa pangalawang pangulo. Lahat, siguro ng presidente at tumakbo bilang vice president, alam naman po nila yung limitations ng office. Kaya nga tingin ko hindi tama na tawagin na celebratory or symbolic po yung function na yun eh. Noong pangulo sa ERAP, nilagay niya si Gloria Macapagal Arroyo sa Department of Social Welfare and Development. Si Noli De Castro at Jejo Marbinay naman sa Housing and Urban Development inappoint. Si Vice President Lenny Robredo naging Housing Secretary din at sandaling naging chairperson ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Base sa konstitusyon, trabaho ng VP na maging Executive Committee Member ng National Security Council. Maaari siyang magpayo sa usapin na seguridad at pagdepensa sa bansa. Pero ang pinakaimportanteng papel ng Vice Presidente na nakasaad sa saligang batas ay gawin ang trabahong maiiwan ng presidente kapag nag-resign, nagkasakit na malubha, o nagkaroon ng permanenteng disability o kapansanan ng Pangulo. Vice President din ang papalit kapag na-impeach ang presidente, o di kaya ay namatay sa pwesto. Succession ang tawag dito. Halimbawa, nung si Manuel Quezon namatay, si Osmeña po yung pumalit. Nung si Manuel Rojas po, pinalitan siya ni Elpidio Quirino. Tapos yung kaso ni Magsaysay kay Carlos Garcia naman po. Pero kung di man mangyari na pumalit ang isang vice-presidente sa nagbitiw o kaya nagkaroon ng malubhang sakit o kapansanan na Pangulo, pwede rin maging daan ng pagiging VP para tuluyang makaupo bilang Pangulo. Gaya ni na Elpidio Quirino, Carlos Garcia, Diosdado Macapagal, Joseph Estrada, at Gloria Macapagal Arroyo. Kung ambisyoso ang vice president, magagamit din niya ito, no? Bilang platform sa kanyang susunod na political, alam nyo na, stepping stone. Sabi pa ni Dr. Ali Corpanao, inaasahan din ng publiko na gampanan ng VP ang ilang tungkulin na labas na sa kanyang mandato. Gaya na maging boses para sa mga hinaing na di natututukan ng Pangulo, pati na rin maging extension ng iba't ibang ahensyang nagbibigay ng public service at sa kaso ng ilang vice-presidente, magsilbing kritiko o oposisyon. Kakabuti ito sa isang banda. Dahil kung halimbawa, hindi tayo natutuwa sa gobyerno, at least merong pumupuna, no? Pero sa isang banda, nakakasama dito dahil nagkakaroon ba ng bottleneck sa policy making? Kaya payo ng mga eksperto, kilatisin at suriin ng mabuti ang mga nag-a-apply na maging vice-presidente. Taglay ba nila ang gusto nating katangian ng isang leader? Kaya ba nilang manungkulan pag biglang nawala ang Pangulo? At may potential ba sila para maging susunod na presidente? Sa ngayon, meron po tayong live update mula Barcelona, Spain. Hola, buenos dias, España. Kasamahan, mula sa kasamahan nating si Sandra Sotelo Aboy. Sandra, como estas? Ano ang developments dyan at mga preparations sa overseas voting? Buenos dias. Buenas tardes na rito, Maxi. Hapon na. Ah, buenas tardes. At saka buenas tardes, Ms. Rose. Makikita niyo spring na dito kaya medyo maulan, kaya mahangin ng konti dito. Pero ang magandang balita, dumating na ang mga official ballot boxes mula sa COMELEC dito sa office ng Philippine Consulate General sa Barcelona nitong Monday lang. At dumalaw ako kahapon at ito ang aking report. Dumalaw ako kahapon sa konsulado at ipinakita naman ni Consul General Maria Teresa Lazaro ang mga balotang natanggap. Mga election paraphernalia, including yung mga balota, as you can see, sealed pa silang lahat. Hindi pa namin pwedeng buksan until we receive instructions. No? At ganun din, yung pagpapadala ng mga balota, hihintayin namin yung instruction, no? Kaya na kami pwede magpadala. Ilan ang registered voters ng Barcelona? 7,000 plus. So may training muna kayo? May training ng mga SBI, yung Special Board of Election Inspectors at saka yung
SBOC, yung Special Board of Canva Service, no? Next week, magto-training sila sa Athens PE kasama ng ibang mga post within Europe. So after nun, siguro may mga instructions na kami, and then we will have our own training here and receive further instructions. We need to await further instructions from the Home Office. Kailan dumating ang mga ballots? This week lang. Ngayon yung election mode dito, yung mode of voting, mixed tayo, ano? Yung mga taga-Barcelona, kailangan nilang pumunta dito sa konsulado at mag-cast personally ng balota. Samantalang yung mga iba naman na outside Barcelona, papadala namin yung balota at gayon din, papadala nila pabalik sa Barcelona PCG yung kanilang mga balota. Can people observe kapag, kapag inano nyo, pag binuksan nyo? Pwede naman. Kaya lang syempre, meron tayong mga regulation na i-follow, no? But even pag binuksan, kung pwede namang tingnan, para, kasi we also want to ensure na or to let them know na transparent kami dito sa konsulado. Kahit sa eleksyon, no, sasabihin namin pag magbibinangan na, i-post namin yung advisory sa Facebook. And yung mga Filipinos na gustong manood ng counting, kung pwede silang pumunta sa konsulado. So dumating na pala mga ballots dito. Ano tong mga to? That's for the mailing. Saka yung mga stickers and galleries sa mga envelopes. And this? Yan ay mga ballot boxes. Yung mga botante, kung gusto nilang malaman kung makakaboto sila, meron tayong mga paskil na this certified list of voters, overseas voters. So, tingnan na lang nila yung Facebook namin at saka yung website para makita nila yung pangalan nila. Sa oras ng voting, pati Sabado at Linggo, bukas kayo? Nakabukas kami kahit Sabado at Linggo. Meron nakapaskil doon na 10 to 5. Yung kung pwedeng pumunta din po yung mga tao para mag-vote. Anong kailangan nilang dalhin? Yung kanilang balota, meron si, kasi meron balotang ibibigay sa kanila. So dapat dala nila yun at saka yung valid Philippine ID or yung voters ID nila pwede nila. Ipinaliwanag din ni Conjen Lazaro kung paano ang ginagawa nilang pag-iingat sa mga balota. Kailangan protected siya, no? So nakalaki ko palagi yung pinto na to para to ensure na walang matatamper sa balota at saka safe and secure ng aming mga paraphernalia. Yan po ang aking report, at para sa dagdag na updates pa, bisitahin lang po ang Facebook page ng Philippine Consulate General dito sa Barcelona. So back to you, Rose and Maxi. Sandra, ang tanong ko, kailan daw pwedeng ipakita ng konsulada yung unboxing ng mga balota? Actually, Ms. Rose, lahat po yan ay maghihintay lang sila ng instructions. Kapag sinabi na ng COMELEC na pwede nang buksan, sakalang nila bubuksan. But next week, March 28, magkakaroon ng training sa Philippine Embassy sa Athens. At magpapadala ang Consulate General dito ng Barcelona ng representative para makasama siya sa training. Pero hindi lahat pwede makapunta sa training kasi understaffed din dito ang konsulado. Kaya yung iba na may iwan dito, magkakaroon sila ng online training. Pero kahit nakapag-training na sila, step by step pa rin ang instruction ng COMELEC kung kailan nila pwedeng buksan ang mga boxes, ang mga ballot boxes. Maraming salamat sa iyo, Sandra Sotelo Aboy, sa iyong ulat. Ngayon, Maxi, ang balita natin ay handang-handa na yung mga embassy personnel dyan sa UAE. At makakasama naman natin ang live mula dyan sa Dubai, si Raquel Salinel. Yes, good afternoon, Maxi and Rose, mula dito sa Dubai, United Arab Emirates. At tama kayo, handang-handa na ang ating embassy dito sa Abu Dhabi. At hindi lang sa Abu Dhabi, kundi dito rin sa Dubai, Northern Emirates, ang ating konsulado. In fact, Maxi and Rose, no, nagkaroon last Tuesday ng 3-day intensive training sa ating mga election officers. At yan ang gusto kong ibalita mula sa Dubai. Panoorin po natin ang aking report. National anthems of the Philippines.
Pinungunahan ni COMELEC Commissioner Ray Bulay ang pagbubukas ng Intensive Automated Election System Electoral Board Training sa Dubai, United Arab Emirates. Tumagal ng 3 araw ang pagsasanay simula ng Martes, Marso 22. Lumuhok dito ang 74 na election officers mula sa 10 foreign service posts ng Department of Foreign Affairs sa Gitang Silangan. Tulad ng embahada at konsulado ng Pilipinas sa Bahrain, Jordan, Israel, Kuwait, Oman, Lebanon, Saudi Arabia at UAE. Tinalakay ang mahalagang papel ng Special Board of Inspectors at maging poll canvassers. Mga technical procedures para sa consolidation at canvassing ng ballots. Itinuro rin ang pag-operate ng vote counting machines o BCM sa araw ng halalan. Bukod sa Dubai, nagsagawa rin ng training ang OVS sa Los Angeles at Athens. Para sa TFC News, Raquel Salinel, ABS-CBN, Dubai, UAE. So Maxi, nakita nyo no, na nagsagawa ng training. That's a 2-day intensive training plus yung ika-3rd day, meron pa silang examination. Can you imagine that? So yung mga election officers talaga from Middle East are ready na. Wala na talagang sasabihin na after the exam, lahat naman sila nakapasa. Mga 58 silang SBEI. At nakakatuwa to let you know na nag-top notch pa nga or mataas ang mga grades ng mga taga Dubai Consulate and of course sa Muscat. Of course, the 17 also for the SBOCs or Special Board of Canvassers, sila yung mga 17 na they don't need to have an exam, but they're really ready. So, yan ang ating balita mula dito sa Dubai, UAE. Back to you for the OF votes. Okay, maraming salamat, Raquel. Ang tanong ko sana dyan is, ibig sabihin ba nito, ganyan din ang magiging procedure dito sa Europa? Kailangan din pumasa sa exam yung mga embassy personnel na magiging bahagi ng overseas voting? That's a good question, Rose. Yes. Kasi aside from yung theory, perhaps, no? Dalawang, 2 days siya na for theory and practical, yung susunod, ika-third day, yun yung examination nila na we will be provided by DOST. So, yeah, they have to pass that. Yun lang naman, inassure naman kami nung tinanong ko gano'n ba kahirap yung exam na yan. Sabi naman nila, madali naman. So, I'm sure pati yung mga taga mag-e-exam sa Athens at saka Los Angeles, they'll pass it. Okay, Maxi, may tanong ka pa kay Raquel bago natin siya, before we let her go. Yeah, Raquel, dyan sa Dubai United Arab Emirates, dumating na ba yung mga BCMs, yung mga election paraphernalia, base sa yung mga impormasyong nakalap mula sa ating Philippine Consulate General sa Dubai at sa ating embahada sa Abu Dhabi. Kumusta na ang sitwasyon dyan? Nakahanda na ba sila? Kasi 2 linggo na lang, nearly 2 weeks, at magsisimula na ang overseas voting. At alam naman natin, ang United Arab Emirates ang may pinakamaraming bilang ng overseas voters dito sa Gitnang Silangan. You're right. And yes, pare-pareho tayong magtanong sa kanila, hanang-handa na ba kayo? Andito na ba ngayon mga BCMs? And yes, when I met them during the training, yes, tinanong ko agad yan si Vice Consul Beth. And she assured me naman na nandito na yung mga BCMs. So as of now, we can truly say that handa-handa na ang embahada ng Pilipinas dito sa Abu Dhabi at sa konsulado dito sa Dubai and Northern Emirates. So para na lang sa update, sa susunod na ating perhaps live reporting, then we can show them how really ready they are, plus yung mga machines na nandito na. But we have been assured. Thank you. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Shukran. Malapit ng Ramadan. Shukran. Next week na. Ingat. Ayan. Shukran. Yes, may tanong knows dito, Maxi, mula sa ating Facebook viewers, pero itatanong natin, yes, siya sa ating guest from COMELEC.
Bago po yan, we will pause for a break at magbabalik pa po tayo dahil live mula sa Vienna, Austria at dito pa rin po sa London para ibigay naman sa atin, ihatid sa atin na kasalukuyang nagaganap na rally sa kanilang area. So let's pause for this. Una sa lahat, si Kong ay isang lawmaker, tagagawa ng batas. Gaya nito mga batas na to. Siya rin ang pwedeng mag-amyenda kapag kailangan baguhin ang ilang provisyon ng isang batas. O minsan, magpasawalang bisa ng isang batas na naipasa na. Hindi naman sa lahat ng oras ang susulat ng batas. Sila mismo nagsusulat, no? Maaaring may mga grupo, civil society, NGOs, line departments themselves, advocate proposed legislation to members of the House of Representatives. Ang mga kongresista rin na nag-check kung na-execute ng tama ang mga batas na pirmado na ng Pangulo. Bohol Campus, Representative Chato. Committee on Science and Technology. Meron din silang power to impeach kung magkaroon man ng impeachable offense ang presidente o ang Supreme Court Justice. Nakaupo rin sila sa Commission on Appointments na sinisigurong qualified ang inappoint na opisyal na presidente. Sila ang representative ng mga tao sa mahalagang prosesong ito. Sa mga bansang tinatawag na demokrasya, kailangan merong independence ang Kongreso o ang legislatura dahil kailangan hindi magkaroon ng napakalaking power or monopoly sa power ang executive branch. Kaya mahalaga ang power ng Congress na mag-evaluate at mag-monitor para mag-provide ng checks and balances sa gobyerno. Ang mga kongresista rin ang nag-evaluate at nag-approve ng national budget every year. Bilang mga representatives natin, sila ang nagde-decide kung saan-saan dapat mapunta ang pera ng bayan. Sa aumento pa sa sahod ng government employees, sa mga pinapatayong infrastructure o sa iba't ibang mga programa gaya ng sa health, education o employment. Ito rin ay part ng checks and balances kasi tinitingnan ng legislatura kung may nangyari bang graft and corruption, excessive na gastos na kailangan nilang tingnan dahil kailangan pangalagaan ang pera nila. Speaking of budget, sina Kong mismo ay may sarili ding budget para sa distrito nila. At ito nga rin ang dahilan kung bakit naaalala sila ng karamihan bilang sponsors ng project sa kanilang lugar. Yung mga sponsorship, scholarship, ayuda nila, doon sila nakikilala dahil alam ng mga mambabatas na kailangan nilang mariin. And talagang may mga sektor ng lipunan natin na gusto ay mas konkreto nilang nararamdaman yung tulong nitong mga mambabatas. Ang implikasyon nito, kung ganun tinitingnan ng tao yung mga congressmen and congresswomen, even, wala sila masyadong pakialam na makilahok din, no? At sumali sa pagbalangkas ng mga batas. Okay, alam mo bang ang House Speaker ang pang-apat na pinakamataas na opisyal ng gobyerno, kasunod ng President, Vice President at Senate President? Ang House Speaker ang nagsisilbing leader ng Kamara. Siya rin ang pumipirma sa mga inihahaing bills at resolutions. Hawak din niya ang budget ng buong Kamara. Throughout the years, the assumption is that walang nagiging speaker nang walang basbas ng presidente. Kasi syempre, napakahalaga din sa presidente na hawak niya yung Speaker of the House dahil ito yung magpapabilis o magpapabagal sa agenda niya. Pero ayon sa ilang pag-aaral, galing sa iilang pamilya lang ang mga nakapwesto para maging kinatawan ng milyon-milyong Pilipino sa House of Representatives. Eh di ba sabi natin, yung House ay representatives of the people. Eh kung representatives lang siya ng influential political families, parang nalulusaw yung konsepto ng representation. And ang epekto nito ay parang yung mga proposed laws that will negatively affect the businesses, the wealth of these influential families will be very difficult to be approved. Ngayong halalan season, nakilatis mo na ba ang mga tumatakbong kongresista sa lugar nyo? Kaya ba nilang gawin ang mga trabahong ito? Nagbabalik po tayo sa Overseas Filipino Vote Special Coverage Halalan 2022 para sa Europe, Middle East
and Africa News Bureau. So, Maxi? Yes, Rose, we're back. Ayan. Tayo ay muling nagbabalik at sa gitna ng mga technical difficulties na ating nararanasan, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo para lang maihatid sa inyo ang mga updates mula sa iba-ibang bahagi ng mundo, mula sa Europa hanggang dito sa gitnang silangan. At yun nga, no, maraming mga kaganapan ngayon dyan sa Europa. At tulad ng sabi natin kanina, magbibigay tayo ng update mula sa Vienna, Austria. Makakasama natin ang ating kapamilya na si Hector Pascua. Ano na bang nangyayari riyan? At may nagaganap yatang rally. Hector? Hello, Maxim, Rose. Nandito tayo ngayon sa Vienna, Austria, sa mismong tabi ng St. Stephen's Church. At makikita natin sa ating likuran ng mga supporters ni President, Vice President Lenny Robredo at ang kanyang Vice President candidate Kiko Pangilinan. Malaki ang pagtitipong ito dahil nandito lahat ang mga kakamping ng buong Europa. May mga supporters na galing pa sa Germany, Hungary, Switzerland, Italy, France, Belgium at mga taga Czech Republic at mga taga Austria. At ikain ng grupo ay para may pakita ang kanilang pagkakaisa sa para maibuto ang ating ang Vice President na si Lenny Robredo bilang susunod na President ng Pilipinas. Nandito sa aking tabi ngayon ang isa sa mga organizers ng pagtitipon at si Miss Maricel Rojas. Maricel, ano yung mga dalawang linggo na lang ang natitira bago mag-umpisa ang pagboboto ng ating mga kababayan dito sa Europa? May mga activities o programs pa ba kayo na para lalong mapaigti ang inyong pagboto kay Vice President Robredo? Natural, Hector. Ang mga kakamping ay magagaling. Maraming mga plano. So, greetings from Austria! Kami po, kahit konti na lang ang panahon, we are ready to move on with a lot of things that we have planned. Meron po kaming voter identification, classification, voter delivery, and voter protection. At may mga fundraisers pa rin po kami dahil kami ay naniniwala na iisa lang ang slate na dapat niyong iboto. Yan po ang Lenny, Kiko, and Company. So, mula sa Austria, ito po ang Vienna Gaalaw! So, Maxi and Rose, ito ngayon ang sitwasyon ng mga nagaganap ngayon dito sa Vienna, Austria, ang Unity March ng Kakamping Austria. Hector. Hello? Hector? Maxi? Maraming salamat sa update mo. Gaano karami ngayon ang nandyan sa isang place? Ayon sa mga organizers ay umaabot ng siguro mga 500 na Pilipino ang nandito ngayon na nagaling pa sa pitong bansa ng Europa. Hanggang anong oras ang ganap dyan, ang rally na ginagawa? Tatapos ang kanilang rally ng siguro mga alas 6 at gaganapin ng isang mass dito sa simbahan ng Vienna ng mga siguro mga alas 7 ng gabi o kaya 7:30 ng gabi. Okay, Hector, maraming salamat sa iyong update sa Vienna, Austria. At balik tayo. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. At balik maraming tayo salamat kay Miss Rose Eclarinal. Hi, Rose. Oy, nasa labas ka na. Maxi, talaga kailangan ko nang lumabas kasi kung hindi, talagang napakahirap ng internet connection doon sa aming studio. Well, I'm back to you now. At ngayon ay ibahatid naman natin kung ano itong mainit na nagaganap din mula sa Vienna. Ay dadako tayo dito sa Trafalgar Square, dito sa London, para po sa update ng report ni Joffer Tacardon. Maxi, alam mo si Joffer, nakakabilib kasi mula sa embahada ay bilis ang kaniyang pagtakbo sa Trafalgar Square. Wow. Para
in ang ating mga kababayan na kasalukuyang nagtitipon-tipon doon para sa isang maliit na rally, I think. Yeah? Joffer? Rose Maxi, tirik na tirik ang araw dito mismo sa sentro ng London sa Trafalgar Square. Bibigyan ko lang kayo ng 360-degree view. Ang daming tao dito ngayon, libo-libo, kasi ang daming pangyayari, may mga pagtitipon related to Ukraine, may mga performances na andito ngayon, kaya libo-libo ang mga tao dito ngayon sa Trafalgar Square. Dito mismo, sa sentro ng London, nagkaroon ng pagtitipon nitong nagdaang linggo lang ang mga taga-suporta ng BBM Sara Tandem, kung saan halos 300 sa kanilang mga supporters ang nagmarcha mula Trafalgar Square hanggang sa Philippine Embassy. Habang naglalakad sila, bit-bit nila ang kanilang mga tarpaulin. May video tayong kuha niyan itong linggo at lumabas din yan sa balita natin sa TFC News. Ang pangyayari yan itong linggo. So nagtipon-tipon, iba-ibang sektor, may mga Muslim Kagan UK, may isang grupo ng mga LGBT, may grupo ng mga retired na mga kababayan natin dito sa UK, mula Trafalgar Square hanggang Philippine Embassy, ang nagmarcha sila habang kinakanta ang Bagong Lipunan na isa sa mga tema ng kampanya ni Bongbong Marcos sa pagkapangulo. Halos mga 300 supporters yung nagtipon-tipon nitong linggo. At ngayon nga, meron sila uling maliit na pagtitipon dito. Kasama natin dito uli sa Trafalgar Square. Ang grupo naman nito ang mga Lola Hista ng London. Yes, mabuhay! BBM Sara nga ang kanilang sigaw. Todo-todo ang kanilang suporta sa kanilang pambato para sa nalalapit na halalan. At kasama natin dito ilan sa mga miyembro ng Lola Hista. Lola Esther ako. Si Lola Esther, si Lola Beth. At ito ang batang Lola tayong kasama, Lola Arlene. Tanong lang po, Lola Esther, bakit po si BBM at Sara po, Bongbong Marcos at Sara Duterte, yung sinusuportahan po ninyo ngayong halalan? Ay, dahil dati na kaming makamarcos talaga noon pa. So at this time, continuous pa rin. BBM and Inday Sara Duterte, kami. I'm trying na kakampanye ko ang para manalo sina Bongbong Marcos at saka si Inday Sara Duterte. Mabuhay sila. So maliban po sa pagiging loyalista ninyo, ano po yung sa tingin niyo pong lamang nila sa ibang kandidato po? Ay talagang sila ay hindi fake, kundi talagang tunay ang kanilang pagmamahal sa mundo. Sa Pilipinas, huwag kayong maniniwala sa mga fake news tungkol kay Bongbong Marcos. No, I don't believe in them. Mm-hmm. I don't believe in them. Kaya mabuhay sila, Bongbong Marcos at saka si Inday Sara Duterte. Let's vote for them. Mm-hmm. Dahil they are very, very good para sa ating Pilipinas. Kasama din natin ngayong hapon si Lola Beth. Lola Beth, yung isa po sa mga balita ngayon, ang tambalang BBM Sara daw po, ang isa sa mga nakakabenepisyo sa misinformation sa social media. Naniniwala ba kayo sa mga fake news daw po itong mga lumalabas sa social media tungkol sa kanila? Hindi ako naniniwala dahil ako ay solid supporter ng Marcos at Sara. At katunayan ay ang mga kaibigan ko dito ay kinakampanya ko katulad ng mga pensioner at sa mga iba ko pang kaibigan at sa Pilipinas. Mm-hmm. Yun lang ang masasabi ko, mabuhay. Isa rin sa kasama natin dito ngayon, Maxi at Rose, si Arlene. Arlene, ano pa yung plano ng grupo ninyo? Papalapit na itong April 10, hindi na pwede yung pagkampanya kasi magsisimula ng overseas voting. May mga aktibidad pa ba kayong tinaplano para sa mga susunod na linggo? We plan to continue campaigning still until the election. Through social media and word of mouth. Yeah. We will not stop until Bongbong Marcos and Sara Duterte are rightfully elected for presidential as a president and vice president. We would ask that if you do vote for Bongbong Marcos, please do vote for Sara Duterte also, because the president cannot function properly without his vice president. They must work together to lift our country back to its former glory. Mm-hmm. That's it, really. Everyone
please vote for Bongbong Marcos and Sara Duterte para sa pagbabago ng ating bansa. Mahal nating bayan, Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Yan ang saloobin ng mga lolayista ng London dito ngayon sa Trafalgar Square. Rose Maxi, may tanong ba kayo para sa kanila? Bongbong Sara. Rose Maxi, may katanungan ba kayo para sa ating mga lolayista na andito ngayon? Sige, Rose, ikaw na muna. Ayan, medyo ako na muna, Joffer. Yes, Maxi. Pakitanong naman sila, gaano karami ang BBM Sara dyan sa, nandyan ngayon sa labas, din sa Trafalgar Square? Yung ngayon, Maxi, isang maliit lang pagtitipon lang ito, siguro mga higit 10 lang sila, pero nung nakaraang linggo, nagpupulong-pulong lang sila sa mga susunod nilang gagawin, pero nung nakaraang linggo ay mga ilan po kayo, Miss Marie, nung nakaraang linggo, yung nung linggo po? Almost 300 na mga supporters yung nagtipon-tipon nitong nakaraang linggo. So sila po yung sila mga leader nung kani-kanilang mga grupo at patuloy na magkakampanya para sa kina BBM at Sara Duterte. So parang core group lang sila, yung mga naandyan. Parang core group lang. Group lang. So sila yung nagpaplano sa mga susunod na gagawin, ano yung mga susunod na iinisyatibo nila para ikampanya ang kani-kanilang mga kandidato. Okay, maraming salamat, Joffer. At si Rose, may katanungan sa iyo. Rose, go ahead. No, I think please. I'm good. Salamat, Maxi. You're good. Nandyan pa ang ating COMELEC guest, kaya siguro yung susunod na tanong natin ay para sa kanya na. Maraming salamat sa iyo, Joffer. Maraming salamat, Joffer. Ingat. Ayan, at tayo nagbabalik muli rito sa ating... Actually, Maxi, may tanong ang ating mga nanonood sa Facebook ngayon tungkol sa COMELEC. I think sila yung makakasagot nito. Paano daw ba kung wala silang mga voters ID, pwede rin ba silang bumoto o yung in-face voting na nagaganap sa iba-ibang embahada? Okay, Rose, para sagutin niya na, no, at tulad ng sabi natin kanina, tayo ay magbabalik kasama pa rin ang ating COMELEC Head of the Office for Overseas Voting na si Director Sonia Bea Wilozada, na andyan pa rin po siya at naka-standby pa rin po para sagutin yung mga katanungan ng ating mga netizens at ang ating mga viewers ngayon na nakaantabay. At mamaya, syempre, makakapiling din natin ang isa sa mga Philcom leaders mula Jeddah, Saudi Arabia naman, ang Director General ng OFW Council of Leaders of Jeddah na si Kaveni o si Mr. Venacio Legaspi. Pero bago yan, bago tayo dumako kay Kaveni, ay Director Lozada, yung tanong po nila about the voter's ID, kasi pagkakaalam ko po parang wala na pong ini-issue ng voter's ID sa ngayon. They stopped already issuing that voter's ID because in place of the kasi may national ID system. I don't know. Ano na po ang latest tungkol ho rito? Okay, tama po yung sinabi niyo, Maxi, no? Hindi na po kami nag-i-issue ng voter's ID dahil nga po in the process of rolling out na po tayo ng PhilSys ID by the PSA. Hindi naman talaga po requirement ang voter's ID na, to be able to vote. All our overseas voter have to do is to bring any sort of identification. Pwede po yung Philippine passport po nila, and pwede din po yung mga residence ID na ini-issuehan po sa kanila ng foreign government. Like, I know in countries like, I think in Japan, they call it the Zairyu card, or I know in Saudi Arabia, they also have a special name for that card, no? Ang importante lang po talaga ay dapat yung pangalan po ng botante ay nasa certified list of overseas voters. And the identification that they have will show na sila po yung nakalista doon po sa voters list.
Follow-up question lang po, Director. Ano, pagdating po sa yung voters list, okay, based po sa ating karanasan in the past overseas voting, may mga pagkakataon po na nagrehistro sila pero hindi po nila makita ang kanilang mga pangalan sa listahan po ng COMELEC. Ngayon, meron pa po bang pagkakataon na mariresolba ito o it's too late now to do it? Or ano po ang hakbang na pwede nilang gawin para po sila makaboto, Director? Yes, we actually posted yung list ng certified list of overseas voters as early as January 31 or February 1, I think, this year. So, ilang last month pa or end of January pa nakapost na po ito. So, meron naman po tayong mga overseas voters who emailed us, no, to inform us na wala, minsan na malikmata lang nila. So, yung mga nasa overseas voters list lang po talaga ang pwedeng bumoto. Now, there may be times na akala po nila overseas voters po sila pero wala sila sa listahan. This is most likely because they probably did not vote in the 2016 and 2019 elections. Kaya po na-deactivate po sila at hindi po naman sila nag-apply for reactivation. No? Yung deactivation po kasi ng overseas voter record for failure to vote in two consecutive national elections overseas ay na-implement po siya for the first time after the conduct of the 2019 elections. Ito po kasi ay isang amendment na inintroduce po sa Republic Act 10590 or yung Overseas Voting Act of 2013, where it said na kapag hindi po sila bumoto nga nung two consecutive national elections, ay matatanggal po sila sa active voters list. So yun po yung most likely that would have happened na nasanay po siguro ang mga kababayan natin na nasa listahan po sila since let's say 2004, 2007, 2010, hindi naman natatanggal. Baka magulat sila natanggal na sila because of that deactivation provision po that we had to enforce as part of our mandate, no po, to enforce and administer election laws. Director, may isa pang katanungan po rito. Yung mga, kasi karamihan po ng mga overseas sa Filipino workers, okay, dito po sa Gitnang Silangan, dahil nga po medyo nagluwag na po yung mga health protocols at marami po ang uuwi magbabakasyon. Ngayon sila po ay nakarehistro dito at matataon ang kanilang bakasyon during the election period. Makakaboto ho ba sila pag uwi nila sa Pilipinas? Pwede ho ba yun makapag-transfer? Kasi yan po ang karamihan sa mga sagot po ng ating mga kababayan po dito sa Gitnang Silangan, Director. So, unfortunately, kung overseas voter po kayo, overseas lang po kayo makakaboto. Kung may separate voters list po kasi meron sa local or sa Pilipinas, no? And of course, that also went through the registration and the hearing process. And may minimum din po kasi na 6 months resident requirement in the place where they intend to vote for the local. So, hindi po basta-basta na uuwi po sila, pwede silang bumoto locally, no? If you notice, mas may advantage po ang overseas voters kasi 30 days nga po yung overseas voting period. So siguro po, bago po nilang umuwi, maybe they can schedule it a bit later, go to the embassy or consulate first, ask their vote, bago po sila umuwi para mag-vacation. Okay po. Maraming salamat po, Director. May katanungan po ang ating kasamahan na si Socorro de Jesus mula France. Kailan ho ang deadline ng kampanya para po sa overseas voting? Kasi di ho ba may deadline yan for the campaign period na nakalagay sa Pilipinas? How about sa ano po, sa overseas? Would it apply the same? Yes. Sorry. Okay. Any person can campaign naman po overseas because there used to be a prohibition po, no, under the law, under the Overseas Voting Act, na hindi po pwede silang magkampanya during the 30-day voting period.
but that has been addressed, no? Or have been declared unconstitutional in the case of Lewis versus Comelec. So, ang sabi po ng Supreme Court po natin ay unconstitutional daw po yung prohibition against any person to campaign abroad within yung voting period. However, kami po sa Comelec, we maintain po na hindi po dapat mangangampanya din ang mga overseas Filipinos natin sa loob ng polling centers, because of course, this is where the voters will exercise their right to vote, and we want that experience to be free from interference, no? So makapag-decision po sila ng maayos, they'll be able to vote in peace without being badgered or being bombarded, no, with campaign materials and ano. So minamaintain pa rin po namin na pagdating po sa polling centers kung saan po may actual voting na ginaganap, hindi po dapat tayo pwedeng mangampanya doon. But outside, they can do so. However, we also have to remember na dahil nasa ibang bansa nga po, kailangan din po nila aalahanin kung meron mang ibang mga batas imposed by the foreign government tungkol sa mass gatherings or tungkol sa public assemblies, no? Kasi, of course, outside the embassy and consulate, ang mag-a-apply naman ng batas ay yung batas din po ng country kung nasa saan po ang mga overseas Filipinos po natin. Ayan. Maraming salamat po, Director, po sa inyong paglilinaw hinggil sa issue na yan ng pangangampanya. Dahil alam na po naman po natin ngayon na marami tayong mga aktibong mga overseas Filipinos na nangangampanya para sa kanilang mga kandidato. At ayan, nagbabalik po ang ating kasamahang si Rose. Rose, do you have any question before we call in Kaveni? Yes, Rose. Yes, follow up ko lang dun sa tanong kanina, no? Si Director mentioned about, you know, following the local rules. Pero kung may violation po yung ibang mga grupo ng Filipinos na, for example, ay nangangampanya pa rin sa kabila ng start ng overseas voting sa April 9, ano po ang pwedeng gawin dito? May mga sanction ba? O mayroon bang kaparusahan ito na pwedeng ipataw sa kanila? Yun nga po yung decision po ng Supreme Court natin po dito sa Philippines in the Lewis versus Comelec case. They are allowed to actually campaign, no, during the 30-day voting period, as long as it's not done, no, within the embassy or the consulate or the premises or yung venue kung ginawang overseas polling center po natin or voting center. So they can do so. Of course, we just would always remind our overseas Filipinos to abide by the local laws where they reside. Kasi may instances po, I think this occurred in Macau, no, na nag-gathering po sila. There was an incident that was reported to us na in Macau, merong pong gathering na ganap. At dahil bawal po ata yung political assembly din doon, hinuli po, no, yung mga overseas Filipinos there, and I think they were subject to deportation proceedings. Yun po yung sinasabi ko, no, na outside in a foreign country, of course, the laws of that country when it comes to mass gatherings, political assemblies, or those kind of mass movements will of course be regulated by the foreign country. So lalo na ngayon, mga ibang bansa nag-experience pa rin po ng surge ng COVID, no? So kailangan maging mindful sila na kung meron mang mga regulations or public health advisories yung mga governments po doon na bawal po yung pagtipon, or they should limit yung mga ganong klaseng gatherings, ay dapat sundan po sana nila for their own safety din po. And of course, para hindi po sila ma-subject to any sort of criminal or some sort of legal proceeding against them. Okay, Maxi, may tanong yata tayo sa kasama natin dyan sa taga-Saudi, ano? Please go ahead.
Yes, joining us this afternoon is Ka Benny Venancio Legazpi. He's the Director General of the OFW Council of Leaders of Jeddah. At magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Nasa Pilipinas po ngayon si Ka Benny. At kumusta na po kayo, Ka Benny? At meron po kayong katanungan sa ating mahal na director ngayon, ang pinuno po ng Office for Overseas Voting, si Director Luzada. Maraming salamat po. Klaro po ba ako, honestly? Klaro naman, Ka Benny. Yes, thank you, Ma'am Maxi, and of course, Ma'am Rose. And magandang gabi po. Actually, kararating ko lang kagabi dito sa Pilipinas. I've been in Jeddah for the past 29 years at kasalukuyan pong Chairman Emeritus ng OFW Council of Leaders. May tanong lang po ako kay Director Luzada. At sabi po kasi sa Article 9, Sections 5 and 11 of the Philippine Constitution grants fiscal autonomy to COMELEC as an independent constitutional body. Its annual appropriations, including budgets to hold elections, shall be automatically and regularly released. While Article 5, Section 2 of the Constitution mandates since 1987 that the Congress shall provide a system for absentee voting by qualified Filipinos abroad. Napag-alaman po namin na sa darating na eleksyon, ang COMELEC po ay nag-request ng around 510 million pesos for the proper implementation of overseas voting. Pero ang na-approve lang yata is around 111 million or something around 22% ng request na amount. At na napag-alaman din namin na nung nakaraang midterm election, ang nagastos po ng COMELEC sa overseas voting is around 260 million. So hindi man lang nangalahati itong in-approve na budget ngayon. E, malaking katanungan po ito. Ang tanong ko po kay Director Villa is, ano po ang ginagawa at gagawin ng opisina nyo para po hindi madiskaril ang pagboto o di-disenfranchise ang mga overseas Filipinos sa darating na eleksyon starting next month dahil sa kakulangan ng budget? Thank you for that question, no po, Ka Benny. Totoo po yung sinasabi nyo. We did submit a budget proposal of over 510 million pesos po to the DBM, and also we made the same representations po to both houses of Congress that is the amount that we need to for overseas voting. And you are correct, no? The amount allocated for overseas voting in the fiscal year 2022 na General Appropriations Act for COMELEC, if you look into the item po for overseas voting, ay nasa 111.9 million lang po. But despite that setback, no, being a constitutional commission that enjoys fiscal autonomy, we do what we can and we look for funding sources internally, no, from our locally funded projects for 2022 NLE, and dun po namin sinource, and we augmented that budget. And right now po, we actually devolved, or we will be transferring funds to embassies and consulates worldwide in the total amount of about 357 million pesos for them to conduct overseas voting. No? So nakasa kanila na po yung kanilang respective budget. And as you can see, just by that MOA alone, so we entered, COMELEC entered into a memorandum of agreement with the Department of Foreign Affairs to give funding po, no, directly na po to the embassies and consulates for them to be able to conduct overseas voting. And the totality of the budget, no, given to them is three times of what was given to us, no, by Congress. So we're doing really what we can to ensure that our overseas voters will be able to cast their votes. And one of the things that we included in the budget, lalo na po sa mga postal voting posts like London, no, yes, and also Milan and Barcelona, Madrid, na yung nakita niyo po kanina sa picture na naka-envelope, no, yun po yung mga postal mailing packets natin. So part of the budget, of course, will be postage fees. And for this time, two-way na po yung postage. Ibig sabihin po, it should not cost our overseas voters anything to send back the ballots back to the embassy or consulate where the ballot came from. Follow-up question lang po.
Ang statistics po natin kasi pag presidential election, yung turnout po ng voters ng overseas is around 30 or 31% as compared sa midterm, which is around 16% or half. Ano po ang ginawa o gagawin ng COMELEC, ng OFOB, ng office nyo para po tumas ito? Kasi bakit po ay napakababa ng turnout pag midterm at of course mataas halos dubli sa presidential, pero in totality mas mababa pa rin sa talagang turnout ng 1.6 million na registered voter. So parang doon namin ngayon na ano, na kaya pala kaming mga OFW ay hindi siniseryoso ng mga politician dahil mas mababa ang turnout namin eh. Walang sinasabing OFW vote, 16%, 32% out of 1.6 million. So ano po ang ginagawa ng COMELEC para marami ang lumabas at mag-cast at bumoto, exercise yung right of suffrage? One of the things I mentioned nga po is yung two-way postage. So hopefully by unburdening or shouldering the cost of the return postage, we hope to see an increase also for in countries na postal voting po ang method, no, ng pagboboto. So for voting naman in person, I think that would be best answered siguro, sir, sa inyo. Because yes, based on my engagement so far in mga talks ko po with the overseas Filipino communities, nararamdaman ko rin na medyo may ano din po sila, no? Parang isa lang naman boto ko, what will my vote do? So maybe it's also important to stress, no, to overseas Filipinos na kahit in totality ay 1.697 million na nga po, that is still very significant, no, and may turn the tide, no, of the election. So 30 days naman po ang overseas voting period natin. So I really hope that our overseas Filipinos will not again rush until the May 9 na last day na naman po, and take the opportunity, no, to go out, lalo na po sa mga Middle East countries kung saan mataas po yung ating our population of registered overseas voters there are quite high. So you have 30 days, no, to go out and to cast your vote. So yun po, I think maluwag naman at malaki naman at we give all the leeway, no? Unlike dito sa Pilipinas, isang araw lang pipila ka para bumoto. Sana po sa abroad ay gamitin po nila ang 30-day voting period para din po pumunta at bumoto. Last question na lang po, ma'am, kasi I've been voting since nag-start nung OFW, yung OPO po. Yung problema po kasi lalo na sa Middle East, sa Jeddah, is that yung consulate natin at saka embassy, bumibisita po sa mga malalaking kampo na may concentration for registration. Ang problema, pagdating sa butuhan, kung nagagawa na sa registration, bakit hindi nila balikan at doon na dalhin yung VCM o yung vote counting, yung machine para bumuto? Kasi alam mo po, like in Jeddah alone, Taif, mamamasahe ka 50 riyals one way, then 50 riyals back and forth. That's 100 riyals times 13, that's 1,300. Eh dito sa Pilipinas, ikaw pang kukunin ng mga ano, ng mga sasakyan para makaboto. So sana magkaroon po ng ganyan na mga doon sa mga largely concentrated areas. Thank you. Nakamute po yung mic ninyo, Director. Yes. Okay. Thank you po for that question, no, Calvin. Tama po. We actually have received, no, requests from various embassies and consulates for about their proposals to also do field voting. I think you mentioned na may field registration na nga po nangyari before, and may plans na rin po sila in place to do mobile or field voting, kung saan po sila ang pupunta sa different areas kung saan po sila pumunta last year for field or mobile registration. Or pwede din po nila isabay or i-combine with their consular outreach programs yung pagdala po ng balota, no? So that's also in place and is in fact part of our general instructions to them, no? Na pwede po nila gawin yun, yung field and mobile voting po.
Thank you po. Siguro naman dahil malaki na yung budget na ibinigay nyo. Times 3 sa 111 million. Thank you. Back to you. Thank you, Ma'am Maxi at saka Ma'am Rose. Thank you, Director Lusada. Maraming salamat ka, Venny, and enjoy your vacation there in the Philippines. At naway magkita-kita tayo sa Jeddah at makabisita po tayo muli sa Saudi Arabia. Maraming salamat po sa inyong lahat. Back to you, Rose. Maraming salamat din nga pala kay Director Lozada sa inyong pagpapaunlak po sa amin. Maraming salamat po. It has been a very fruitful discussion today and all the information that you have conveyed to us has been very helpful to all our OFs here in the Middle East and in Europe. Thank you so much, Director Lozada. Thank you as well for this opportunity to share updates on our end. Lozada, and of course, maraming salamat po kay Ginoong Vernie Legaspi for joining us this afternoon. Maxi, yung isang guest natin ay sa susunod na lang natin na live kasi alam mo, ang daming rally na nangyayari ngayon dito sa Central London. Kaya may mga pagsasara ng tube station at bus station, kaya hindi natin siya makakasama ngayon. But anyway, maraming salamat din sa ating mga correspondents sa iba-ibang bahagi ng Europa at ng Middle East na nagbigay po sa atin ng update tungkol sa mga latest sa kani-kanilang lugar na balita na may kaugnayan sa overseas voting. So dito po nagtatapos ang Overseas Filipino Vote, ang Halalan 2022 special ng Europe, Middle East, and Africa. At syempre, para sa ating mga kababayan natin sa Europe at Middle East, mula noon hanggang ngayon, kaagapay nyo kami at tunay na maasahan. Patuloy na naglilingkod sa Europe Man o Gitnang Silangan. Maraming salamat, kabayan!